nga tagsalita. Uy! Na, timing ni bukarian. Oh. Doon na rin, humang 5. Kaya, Doon rin ah. Oh, Oh, na-ipil mo na sa mga vlogger. Kung lagi mo, kirita ngayon, nag-5. Kung kurta, kanyo, 5. Saka? Kung ano si Kasubista, tawa, kita mo na rin na ibrendiras lang, oh. Sana all. Dira, grupan pa. Oh, naman kayo. Oh, okay. Oy, babay mga Kamugoy TV kay atong ning laplapo ni Bilantira nday atong laparog hangin. Asa man dito? Ako lakaw uy. Atong karkar. Karkar man ni. Karkar man karon. Bisa live ni karkar bistam ni. Karkar lungsod ba? Lungsod. Di na lungsod syudad na. Sudah sa karkar. Bali na. Syudad naman na siya. Sino to mulupit sa lungsod? Syudad lagi na karkar. City. Ciudad City. Oh. City. Sabi Bali na. Sabi na Bisaya na city. City. City Hall. Oy, salamat kayo. Wala way. Way sa payana. Oh, sige boss. Kon mo tubig bike tre vlog sa ta. Subukan Bye. sikat sa vlogger sa Danau. Ay ko pansa niya kung ilmet ang ma kami buyog ng pagma. Sige boss. Okay. Bye-bye. God bless, God bless. Mga 1 minutes boss. Mga 1 minutes. Langanin kayo boss. Apit na gid siya. Gamay lang kayo sa gyud. Sa amin na pila ka sa karkar city. Ay, gabi lagi kayo boss. Si Joan, ako naging viewers si Joan niyo. Kamu gamay ka mag-viewers.